Challenge natin. Ano? Isa pa? Okay, rematch mo lang. Rematch natin? Okay. Wala na mga mano ng pre ah. Matu 35 na. Sama kayo. Alam niyo magsama kayo, di ba? Ayaw ko sindi sa ano eh. Silang dalawa lang yung gagawin ko dito eh. Matu 35 na. Suwat. Wala na siya. Tapos pa yun ba? Mamaya, pag-assess siya. Suwat. Use ba lang ko ganyan? Okay na? Sorry. Start. 6-9. Outside. Love 6. Start. 1-6. Out. 7. Saan pa kasi na?
5-3. Ay. 4-1. Okay. 5-4. Na 30. 30. Bisa tak? Yun. Sige, sige. Oh, useful oh. Pwede yung po niya. Useful oh. Branded. All. Maganda yan. Testing mo.
Kumakal pa. Kasi mo nasa balo. Tab 9. Ayaw ka na. Gansan. One night. Morning, Martin. Hello? Hello, Chris.
Ayaw tapusin, Lord. Inuulit mo lang yung kanina eh. Ano ang braso? Lord, kaya ba? Ay, pa ako dito. Ha? Hindi na twist. Kailangan mo yung pumila. Parang kaya ng 3 sets. Ha? 3 sets din yan. Interesting. Lord, kamusta yung bago? Wala. Bagong pulong. Bagong pulot. Last night. Nag-adjust kayo ba dapat? Smart? Dapat. Dapat. Ano siya? 40 all? Mas tayo din sa reasons kayo. Kaya na siya sa labi. Wala naman yung wala naman ako. Ayan, mga bago yun. Hihihi. Ano naman, no? Ano to? Hindi yan. Okay. Yung feeling. Sige ka na lang. May feeling. Dapat. Yung.
Yung isang ngipin, okay. RSL Ikot maganda yan, yun. ikot. Hindi sira eh. Bili mo na kayo bago kayo maganda next time. Yung mga kalaling yung sport. Gusto nga tayo tayo, tamang tayo yung kanya. Ito na naman. Uy! Ah! Masyadong ball. Gusto nga sa akin yung bola sa dito. Haba ng laban ah.